Hello, good morning po sa inyong lahat. Good afternoon sa ibang bansa. Kumusta po kayong lahat at sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan. So ngayon, matagal po kaming hindi nakapag-bike na ninini. So yan, i-try naman natin mag-bike tapos diretso tayo sa bilihan ng ng isda. So yan, so shout out sa lahat. Kumusta? Kumusta? Hello! Kumusta mga ka-road trip? So yan. So yan, shoutout ko pala yung damit na regalo ni Jeremy. Yan. Yan, team red tayo ngayon. Yan. So pula tayo ngayon dahil paborito ko talaga yung pula. So yan, abang-abang lang kayo at magbabike tayo. Let's go. Yan mga ka-road trip oh. So tagal ng panahon mga ka-road trip hindi kami nakapag-bike. So yan. Pabike si Nini. Punta. So dito pa rin kami mga ka-road trip sa dito kami dumaan sa may water canal. So yan. Punta tayo dun sa may gilid ng dagat. Makikita naman mga ka-road trip ng dagat mga ka-road trip. So yun. Shout out sa lahat. Kumusta po kayong lahat? Ayan, naako na si Nini. So yung mga bike namin, mga wala na, inaamag na. Hindi na, wala nang mga lubricant. So yun, yung paligid dito, mga bahay. Yung nandun, hospital yan. Ang ganda ng tubig oh. Tahimik ng tubig, walang dumadaang mga yachts. Yan, sumasakit yung pet niya mga ka-road trip. Say hi. Oh. So dito tayo sa may bridge. So yan, daming nangangawil na naman doon mga ka-road trip oh. Yan, mga kabayan siguro yan. Ang ganda oh. Siguro marami na silang huli. Yan. Pwede pala rito mga wheel. So dito may barge. Yan, yung barge. Yan, nagre-repair siguro yan ng tulay. So ganda doon mga ka-road trip sa banda doon oh. Ayan oh. Oh. May nahuli pa. Oo nga. Ayan. Diretso lang. Pagko yan doon. Kita mo na yung tawiran. So gamit lang natin mga ka-road trip yung natin. Y76 na na Vivo. Yung so, pag clear siya. Kung clear nga ba talaga yung video. Tapos wala akong handle. Nasa kamay ko lang. Tingnan natin kung maganda yung resulta ng video. Let's go! Ganda rito mga ka-road trip, sariwa at medyo mainit-init na. So yun, daming naglalaro doon. Nagki-cricket. Yan. Kita mo doon. Pwede ring maligo dyan sa may dulo na yun. Tapos yan, rapid test. Yan, diretso lang tayo. Bilihan lang tayo ng isda para isda tayo ngayong linggo na to.
dahil Holy Week na. So yan. So ganda rito mga ka-road trip. Yan, punong kahoy. So medyo mainit-init na. Siguro nasa ano na ngayon yung init, 27 ata or 30. Yan. Ganda rito mga ka-road trip oh. Tagal rin nating di napunta rito sa bandang lugar na to at nakapag-bike. Dahan-dahan na, may mga lalabas na sasakyan dyan. May mga sasakyan. Uy, naunahan tayo ng naka big bike. Yun, may dalawang naka big bike. Ang galing ah. Mga naka big bike. Mga kabayan yun. Ayos ah, ang bilis din no. Ha? Hindi, yung sa akin noon style ano talaga yon, sports bike. Ito mga ano to, mga scooter. Pinalitan lang nila ng karburador, ay ng muffler. Hindi, mga bago yan. Electric yan, yun gasolina yun. Yung sa akin noon gasolina. Ito mga electric. So yan, tatawid tayo dyan. Yan. So patayin ko muna yung cellphone. So lakad lang kami. Yan. Ito yung tawiran. Ang dumi na ng bike ko talaga oh. Yan, ang dumi na. Yan. Sir. Yan, maganda yung mga ano nila. So hi ka sir sa vlog ha. Vlog po ba yan? Hello Gusto niyo po. i-subscribe? Bicolanong Kalbo. Ha? Bicolanong Kalbo. Ay wow, sige po. Search po kayo, Master Bin Channel po yung pangalan ko sa Sige. Maglagay ka lang dun ng ano. Kahit ano. So ang ganda nila dun. Yun na sila. YouTuber din pala. Na-meet natin. So yun. Diretso lang tayo. YouTuber din sila. Tuloy lang. Mainit na nga, mainit na yung nararamdaman ko. Pinapawisan natin mga ka-road trip. So yan. Tingnan natin yung ano, kung clear na clear ba yung ano, Y76 na ipag-bike. I-try natin to. May lang hawak ko, mahawak lang. Walang handle yung cellphone. Tingnan natin kung mauga. Saan ka na ni? Tawid. Tawid. Yan. Shout out Jeremy. Shout out sa bago naming sponsor na dalawa. So yun,
mabibigay natin yung ano nyo, yung tulong nyo. Hindi pa natin nagagawan ng ano, hindi pa natin na maibibigay dahil nga sa medyo busy pa yung team natin na nasa Pilipinas, pero maibibigay natin yon. So yun, salamat sa inyong dalawa, ma'am and sir, sa pinaabot nyong tulong. Maraming salamat. Yung isa pala nating anonymous sponsor ay nasa ibang bansa, tapos ayaw niya rin magpakilala. At tapos yung isa nating sponsor na nasa Pilipinas, lalaki po yung nasa Pilipinas, tapos babae rin po yung nandun sa ibang bansa. So maraming salamat sa inyong dalawa sa pagbigay nyo ng tulong sa ating mga kababayan. Abangan nyo na lang yung iba-vlog natin na bibigyan natin doon, na siguradong may doon sa deserving na talagang na maibibigay natin. Kaya dito na ni, may hinahanap na pala tayong pagbibigyan nun. So iniintay lang natin na hindi maging busy yung team natin na nasa Pilipinas. So yun, abangan nyo na lang po yun. So maraming salamat sa inyong anonymous sponsor. Sa Diyos na lang po ang magbahalang magbalik sa inyo ng inyong mga kabutihan. Sana ay marami pang blessing yung dumating sa inyo. So yan, pasalamatan mo sila. Thank you sa sponsor. So yan. So malapit na pala tayo dito sa may ano, sa may fish market. So saglit lang siguro, mga nasa pa wala pang 15 minutes, no. So yan, mga ka-road trip, sarado yung fish market. So dito lang tayo sa may gilid. So yan. Dito lang tayo, binilan natin. Okay, What is that? It's a catfish. Catfish. So yan, mura ng mga ka-road trip yung nabili natin dito sa may ano. Kay Manong, say hi. Manong. Manong, say hi, Manong. Manong, finish. Kidare. Mag-video tayo. Yan yung mga mangingisda dito. Oh, mayroon dyan. Ito yung mga mangingisda. So dito tayo sa pinakadulo. Yan, nandito sila. Nandito yung mga tambayan ng fish market. Andun na ata, oh. Sir, good morning. So dito pala may wala kasi yung fish market. So sarado. So dito lang sila sa mga plastic lang. So ito, gaya nito, nagtitinda. What is that? Cherry. White cherry. White cherry. Yeah. Pura, kitna. No, 40. Kaya How ba? much? And good fish. So 4 kg. Yeah. But 40 expensive. How much? You how much? 30. Last one. 30 last. 30. Okay. Okay? Plastic. Not much? No, this one. Machi. Pura machi. So yan, nabili natin mga ka-road trip. So yan naman, mayroon namang iba. So ganito lang pala dito mga ka-road trip. Mas magandang mamili na ganito. Parang bulungan lang to. Same cherry. Since we got, We have cherry this one. yeah, we have this. Order a cherry. Yeah. Order a cherry. Pusit. Pusit eh? No pusit? Oh, tadi na dia. Da naman niya. Same. Muskil na eh. Same. Same. That one is danggit, no? Danggit. Okay. No pusit? Pusit no? This one push it. Butterfly?
Tama natin. Baka mapuno na so. Ayan, yung mga nabili natin yung mga ka-road trip. Ang ganda pala dito mga ka-road trip. Ang sarap mga ka-road trip mamili. Yan. Big, eh? Very big. Already ka? Mm, Binayaran mo na? hindi pa. Thank you. No? Shrimp. Ang dami nating nabili. So, magkano lang yung nagasto natin na 80 80 siguro, pero yung kilo. Malalaki yung na yan, kasi. siguro mga nasa 10 kilo na siguro yan dahil malalaki yung ano. So, pusit? Pusit give, I asked for you. No. Yeah, no, coming na. Kit na. No, pusit mantay. Shrimp. Tilapia. Dito na pala kami mga ka-road trip sa bahay. Ito yung nabili namin isda. Oh. Ayan. Ito. Ilabas mo. Ito, malaking Para isda. makita yung kano-kalaki. Yan o. Yeah! Malaking isda. So, mura. Pag ganun pala mga ka-road trip, yung pumunta ka doon tapos sarado yung fish market. So, yung mga nangingisda doon. So, yan malaki. Oh. Yan. Pag ginano mo siya. So, yan. Yan, malalaki. namin. Malalaki siya. Tapos, ito mayroon namang mga cherry. Yan. Malalaki din. Siguro mga ganito rin. Oh. Malaki rin siya mga ka-road trip. Yan. Buong cherry na yan. Yan. Mm. Tapos, ano, walang kilo-kilo doon mga ka-road trip. Ito. Walang kilo-kilo doon. Ano lang, talagang plastic. Ano is that? Cherry din. Ito? Cherrying white. White cherry. White cherry. Yan, Flat yan. cherry. Wala kasing ibang isda. Ganyan rin sa mga ka-road trip karami. Oh. Mm. Ang dami talaga. Tapos Tapos, malunggay. meron kaming nadaan ng malunggay. Shout out. Nagpaalam naman kami sa ano. Puno. Malunggay. Yan malunggay. Ano pa siya? Yung parang talbos pa. Masarap yan. Tapos ito mga ka-road trip, oh, 10. yung sinura. Sampu na lang yan mga ka-road trip, oh. 10. Tapos ito, parehas. Ganun naman. Oo, yan. Yan. Tumulo. So malaki-laking ano to. Discount. Yung ano, naka-discount. Saka yung ano, yung paglinis. So yan, ito po mga ka-road trip, oh. No. Yan. So ito, malalaki rin pala to. Mm. Ito yung cherry rin siya, na puti. Mm. Yes, man. Wow, cherry puti. So ayan may yung plastic. lahat na nabili namin. Plastikan lang doon mga ka-road trip, kaya ang sarap mamili. Ang sarap. Tara na. So, tara, maglilinis tayo mga ka-road trip. So yan. Bye-bye. Yan, maraming salamat sa pagtapos nyo ng vlog na ito at sana ay nag-enjoy kayo na mamili ng isda dito sa may mga sa fish market na yung ano lang, yung nilalako lang ng mga nandito na mangingisda natin. So yan, shout out sa lahat ng mangingisda at yan, sobrang sipag nyo. Alam natin na hindi basta-bastang trabaho yun. So yun, shout out pala sa lahat na sumusuporta ng at aming channel, sa lahat ng ating mga kasamahang vlogger. So yun, tuloy-tuloy lang tayo. Huwag tayong susuko sa pagtulong sa ating mga kababayan. So yun, bye-bye and God bless all.